Magluluto tayo ngayon ng ginatang langka. Ito yung ating langka. Yung langka dito is frozen. Ayan. Wala kang mabibili na langkang fresh dito eh. So ito yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong konting liempo. Pampalasa lang. Tapos yung bawang natin, yung luya, sibuyas. Meron tayo ditong sili na green at saka yung red. Yung ating gata, paminta, yung ating patis. Ito yung danggit. Sobra ko to nung nagluto ako ng almusal. Tapos bumili ako ng dilis. Ewan ko saan made to. Parang made in Thailand. Anyway, so umpisahan na natin. Ang muna natin gagawin ay ipiprito muna natin yung ating mga dilis at saka yung ating danggit. Unahin muna natin yung ating danggit. O, pwede na rin natin isabay yung ating dilis. May space pa naman. Tama na yan. Baliktad natin. Baka yung kapitbahay ko sumisilip na. Alam naman dito, ayaw nila ng maantot na amoy. So ngayon, hanguin na natin. Patayin muna natin yung ating kalan para hindi sila masunog. Ngayon gagamitin itong mantika na to, siya na rin ang gagamitin natin panggisa. Ngayon unahin natin yung ating baboy. Prito muna natin ito. Ngayon sunod na natin yung ating luya. Pagkatapos yung ating bawang. Ngayon yung ating sibuyas. Tapos ibuhos na natin yung ating gata. Isang lata muna. Sayang to. Hugasan natin yung lata. Sayang. So, hayaan natin siyang kumulo. Ngayon, kumukulo na, lagyan na natin siya ng paminta. Yung ating mga... And then, patis. Konting patis muna, mga 1 tablespoon. Kasi, maalat yung ating mga dilis.
Tapos lagyan na rin natin itong ating mga sili. And then lagyan na rin natin ng 1 teaspoon ng sugar. Pagkatapos ilalagay na natin yung ating langka. Okay. Takpan muna natin. Hayaan muna natin siyang kumulo. Ngayon ay titingnan natin. So, ihahabol ko yung suka. At nakalimutan kong ilagay kanina. Okay pa naman yan. Total, medyo may katigasan pa rin yung ating langka. Lagyan natin siya ng 1 tablespoon lang. Haluin natin. Pagkatapos, takpan natin ulit. Ngayon, isusunod na natin yung ating pangalawang lata ng gata. Yung gata natin is 400 ml, dalawang lata. Bali 800 ml. Tapos ilalagay na natin yung ating yung danggit ko, ginupit ko siya para madali isubo. Lagyan na natin yung ating mga dilis at saka danggit. So ating haluin. So hindi ako masyadong naglagay ng patis dahil nga sa mga danggit saka dilis. May kaalatan sila. So pakuluhin natin ulit. Okay. Pwede na yung ating ginataang langka. Ako pag nagluluto ako nito, medyo may sabaw-sabaw. Ayoko yung dry. So para sa akin, okay na to. So tignan naman ninyo. Creamy. So luto na yung ating ginataang langka. Kumuha na tayo. Ito na yung ating ginataang langka. Thank you for watching.